guys, so welcome to the channel. And ngayon, pag-uusapan natin is yung unboxing at sample review na lang dito sa di ko alam kung MICKLE or MICKLE. TFX16i. So yun guys, so ito siya. Kararating lang kasama yung mga dalawang Behringer na Eurolive B115. So yun yung setup, bagong setup namin sa church. And sa internet wala pa akong nakitang reviews sa ito, sa digital mixer na ito. So we're gonna get the first review and first look at this digital mixer na 16 channel. And hope na this will give you an idea, or this will give you some sort of information para makaplano kayo kung makabili kayo nito sa inyong mga churches, sound systems, and lahat-lahat na. So, let's roll! Ito na guys, so you can unbox here. So sorry for my setup na lang, and I'm gonna check ano yung nasa box. Out of the box is meron siyang instruction manual. Dapat yung basahin to guys, huwag dapat itapon. Instruction manual. Yung mismong mixer. Meron siyang, di ko alam, stamping plate or ano to, yung mount siguro sa side mount, and of course yung power cord. So kailangan natin, we will need adapter para sa ito. So yun na guys, wala na. So this all aside, and tingnan natin ang mixer. Okay guys, we're gonna get a closer look na lang. So ito yung mixer. And kung mapapansin nyo, meron siyang antenna para sa Wi-Fi. And sabi dito, digital mixer, brand name. Dito may remote para sa pag-control natin sa computer through Ethernet cable. And we have also a selection here para sa Wi-Fi. So sabi na dito, di ko lang, pero sabi na dito up to 10 mobile devices. So pwede tayo mag-connect ng 10 mobile devices sa Wi-Fi to mix, or yung in-ear natin, yung pinaka-main na mix natin. So yun, so 16 channels. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So 16 na hybrid na kasabi. Sa hybrid, hindi ko alam kung anong tawag, main na tawag, pero hybrid, which is pwede sa XLR, at the same time pwede rin sa PL na jack. And then meron tayong 4 na auxiliary outputs para sa ating monitors or in-ear monitors, and at the same time 4 na master outputs, 2 XLR at 2 PL. And dito naman guys is yung master volume para sa left and right, and level sa mismong headphones. And meron tayong yung mismo LED na light dito para makita natin yung level ng microphone. And of course, meron siyang
plus 48 volts dun. So, plus 48 volts, which means may phantom power siya. Ito naman yung likod, guys. So, which means nandito yung power, AC power natin, which is 110 to 240. So, pwede siya sa 110 at the same time 220. And dito na part, hindi ko napapakita kasi nandito yung mismong Wi-Fi, password, etc. etc. Yung information how to connect sa hotspot na internet. And comment ko lang sa build quality, guys. So sorry, medyo na maingay na. Meron dumating sa bahay kasi. And sorry, maingay na. So maganda dito yung sa build quality niya is solid. Super solid siya. And for the price, super solid na rin. And meron siyang kumbaga handlebars dito for us to carry it. And super compact siya. Actually, guys, tignan natin. Parang dalawang kamay lang to. Wala akong ruler or wala akong pag-measure ngayon, pero ito siya. So siya nga pala may SPD IF in out. So nakalimutan ko kanina. So I'm gonna update you guys kung how it sounds, kung paano siya mag-work in the coming future, kung may set up namin ang sound system namin sa church, and we're gonna give you an idea kung ano yung gagawin o gagamitin na pag-control dito. So yun, guys, so see you in the next video. Thank you for joining, and please like, subscribe, and share itong video para makatulong sa mga kapatid natin na naghahanap ng information ito. So God bless, guys. Thank you.